Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Mga kabalen, mga karehiyon, makialam, makibalita at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Kaya nakatutok pa rin sa ating patuloy na pagbabantay dito ho sa Semana Santa dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon at syempre yung iba ring gawain na okasyon ika nga ng ating mga kababayan na hindi naman ho ika nga gumugunita dito ho sa mahal na araw So kung tawagin niyan ng PNP yung summer vacation, kaya nga Oplan SumVac yung pangalan, summer vacation, para applicable din sa lahat. At syempre yung pagbabantay, yung Oplan na Maleldo o kaya hindi po Pampanga.
balutan naman, marami ho yung mga daragsa o inaasahan ng mga kababayan natin na mga deboto at mga turista rin na nais makiisa, makibalita at masaksihan yung Lenten festivities, should I say Lenten activities rather, na gawain yung mga aktibidades. Oo. Para gunitain, i-commemorate ito pong mahal na araw. Nariyan ho yung mga papako, dito pong darame, yung pabasa at syempre yung visita iglesia dito ho sa Pampanga kung saan napakaraming simbahan. Maya-maya ibabanggitin ko yung mga simbahan na pwede hong puntahan ng mga deboto para naman maiba. Ang tanong, paano na ngayong mahal po yung gasolina? So ano yung diskarte? Ito tanong ni Kuyang Justin sa mga nakikinig, sa mga listeners, sa mga viewers natin sa telebisyon. Ayan. Nabanggit batiin ko lamang yung mga nanonood sa telebisyon sa Luzon, Visayas at Mindanao dahil live itong napapanood sa Signal Channel 115. Maraming salamat sa inyong suporta sa CLTV 36 at live din tayong napapanood sa Air Cable Converge Channel 71 dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at dito sa Kalakhang, Pampanga Free TV Channel 36. Live na live din tayong napapanood sa ating iba't ibang social media platforms. Nariyan na yung ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live din ho tayo sa ating YouTube channel. Ayan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ng CLTV 36, abay, ito na yung panahon. Mga kabalen, panahon. Ito na yung panahon, mga kabalen, na mag-subscribe upang matunghayan, mapanood yung iba't ibang content tungkol ho dito sa mga kaganapan, balita, pasyalan, puntahan sa ating rehiyon, Central Luzon. Skip the scroll and stream. Pagbati sa pamilya Mandap ng San Simon, Pampanga at sa Quiroz family ng Arayat, Pampanga. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagtutok dito sa ating programang Newsstream. Nalit yun. Ako na lang yung papalakpak. Nalit eh. Yan, ako na lang. Sige, yan. Pati yung tawa na yan. Medyo nalalate. May delay ng konti. Pati yung tawa, ayan. Okay, sige ho mga kabalin. Dahil bahagi ng patuloy na pagbabantay natin dito ho sa Semana Santa, dito sa ating rehiyon, silipin muna natin sitwasyon sa iba't ibang mga kalsada as of 3:22 ng hapon ngayong araw ho ng Lunes, March 30. Narito ho yung live traffic situation sa NLEX at babanggitin ko rin yung ilang mga anunsyo mula ho sa NLEX Corporation kaugnay nitong inaasahang dagsa ng mga biyahero para ho sa paggunita ng mahal na araw. At TV36 Newsstream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36. Bago natin puntahan yung traffic situation sa NLEX, batiin muna natin nakatutok sa ating programa ang ating kabalen na si Amor Diacan na nanonood mula dyan sa Chicago, Illinois. Ayan. Maraming salamat Kuyang Amor. Maraming salamat sa iyong pagtutok. Ingat lagi dyan and regards sa ating mga kababayan natin dyan sa Chicago, Illinois. Ito ho mga kabalin, yung binabanggit ni Kuyang Justin na traffic situation dito ho sa may North Luzon Expressway as of 10. Nasanay ako sa alas 10, 3:23 ng hapon. Ngayon pong unang Lunes Santo o March 30, 2026. Ito ho. Balita makialam matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream.
Sa mga babiyahe ngayong araw, ito yung aasahan ninyong sitwasyon. Dito sa Balintawak Toll Plaza, maluwag pa yung patungong norte, pauwi ng Central Luzon and Northern Luzon. At yun namang approaching ng Skyway dyan sa may area ng Balintawak, light traffic din. Batay na rin ho sa ating monitoring mula ho sa command center ng NLEX. Desisyon na tama. Dito ho sa Karuhatan Toll Plaza, kung kayo ho'y lalabas dyan, aabot ng 250 meters yung vehicle queue. Ayon ho sa NLEX, dahil dyan sa Toll Plaza, so medyo konting antayan. Dito naman sa may Bocaue Toll Plaza, light traffic yung sitwasyon. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan ho sa magkabilang linya ng NLEX sa bahagi ng syudad San Fernando. Samantala, dito naman ho sa may portion ng May Kawayan Interchange, light traffic din magkabilang linya. Ganyan din sa may portion ng Bocaue, yung north and southbound ay light traffic pa rin sa mga oras na ito. Si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Ito ho, public service announcement tayo mula ho sa NLEX. Ito, para sa mga babiyahe, paalala na lamang, ay ayon ho sa ating sa pamunuan ng North Luzon Expressway. Tama, matudesisyon na tama. Abay, maganda raw na bago bumiyahe, i-load na o i-download yung MPT Drive Hub. Hub ako yata. Ayun na naman yung age, no? Ayun na naman yung mga missing age si Kuya Justin. Ganun talaga. Yung Drive Hub, okay? Drive Hub. Yung Drive Hub ng NLEX. Ayan, i-download ho para diyan sa mas mabilis na paglo-load ng inyong mga RFIDs at saka yung pag-check ng balance ng inyong EasyTrip RFID account. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Ito, sa mga babiyahe rin, isave na yung numero, yung biyaheng arangkada Semana Santa ng North Luzon Expressway. Yung mga karehiyon natin na uuwi ng Central Luzon, North Luzon, ayan. Huwag naman sanang kailanganin, pero mas maganda na kung kailan dyan. Pag kinailangan, 0935-000. Yan ho yung roadside assistance ng MPTC. Dyan ho sa NLEX, Kabilang ho riyan yung libreng basic mechanic service, libreng towing service, EV charging stations, libreng Wi-Fi, yung on-call emergency medical service, at yung first aid station. Kaya tumawag ho sa numerong 135000 para ho sa roadside assistance. Ngayong Semana Santa, sa lahat ho ng mga babiyahe magdaraan sa North Luzon Expressway. Balitang magkatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan. Sana nga hindi kailanganin, pero maganda ho na meron ho kayong mga numero na itong mga hotline kung tawagin. Para sa gayon, in case of emergency, ay mabilis ho yung magiging komunikasyon at yung paghahanap ng tulong o ng saklolo sakaling kailanganin ngayong kayo po'y babiyahe ngayong Semana Santa. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Na tama, matudesisyon na tama.
balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto. Ito ho mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Ito naman sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, magdesisyon, natama. Handang-handa na po ang iba't ibang departamento ng lokal na pamahalaan ng siyudad San Fernando at yung ibang mga partner organizations para ho sa paggunita nitong Maleldo 2026. Sa isang press conference, inanunsyo ho ng LGU ang kanilang kahandaan at sinabing all systems go. At ito ho'y sa kabila ng posibleng konti lamang yung o mas mabawasan than the usual yung bilang ho ng mga deboto na magtutungo, makikiisa, manonood nito hong yung mga Semana Santa activities o itong mga Maleldo Lenten rites dito ho sa may syudad ng San Fernando dahil na rin sa mataas na presyo ng gasolina. Desisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. All systems go. Ito po ang tiniyak ng Maleldo 2026 Organizing Committee sa City of San Fernando, Pampanga para ho sa mahal na araw. Aabot ho sa 500 personnel ang ide-deploy para sa seguridad, crowd control at emergency response. Sa mismo hong Biyernes Santo sa April 3, inaasahang dadagsa ang mga deboto sa mga lugar kung saan isasagawa yung papako sa krus. Kabilang ho rito itong San Pedro Cutud, San Juan, Santa Lucia at Del Pilar. Ngayong taon ho muling gaganap bilang Kristo ang mga Maleldo icon ng syudad na sina Ruben Enaje ng San Pedro Cutud. Balitang mapagkakatiwalaan. Kabalen, abangan ho ninyo yung dokumentaryo ng CLTV 36 kaugnay ho dito sa buhay ni Ruben Enaje sa punto de vista ng kanyang may bahay. Yan mamaya aking ipapanood yung teaser video ng documentary natin kaugnay ho nitong buhay ni Ruben Enaje. Ito, gaya, balik tayo dito sa aking binabanggit. Yung mga crucifixion sites for this year, kabilang ho dyan yung San Pedro Cutud, yung San Juan, Santa Lucia, Del Pilar, gaya ng nabanggit, sa mga gaganap hong Kristo, Ruben Enaje ng San Pedro Cutud, si Wilfredo Salvador ng San Juan, si Fernando Mamangun ng Santa Lucia, na pawahong matagal nang isinasabuhay itong kanilang panata. Samantala sa mga barangay naman ng Kalulut, Juliana, Santa Teresita at San Jose, isasagawa yung tira bakal. Isa ring anyo ng penitensya ngayong Kwaresma. Opo. Balitang may pagagamitan. At tatandaanan ko niyang anak ko, Kemponduan, kita kaming tulid, kitang warehouse, itang magtindang abiyas. Maka balang Biyernes Santo, panayan mi na yung tira bakal, dumalan niya ka rin, itang bandang alas 10, alas 11 na ningabak. Dino po rin Manuel Beng, tira bakal, o yung dyan sa may San Fernando, San Jose, Ponduan. Tapos aabangan namin talagang meron ho yan. Anong tawag dito? Isang pagtatanghal sa kalsada, di ba? Yun yung dulaang kali kung tawagin at napakahusay Pati ho yung mga props ay pinaghihirapan.
buong pamilya, buong komunidad tulong-tulong upang maisaayos yung mga props, yung costume, yung flow ng programa at yung magiging ruta, yung seguridad ng mga dadaanan. Ayan, of course, palakpakan natin yung mga kabalen natin na hindi lang, syempre, maliban sa kanilang personal na debosyon, panata, ay yung kanilang ambag din sa ating kultura, sa ating yung nagpapatuloy, sila yung nagpapatuloy ng mga tradisyon, di ba? So, luwid ko po. Pero ito, Katiwalaan, balitang may pagagamit. siyempre sa ibang punto de vista, ano, siyempre yung simbahan sinasabi naman na hindi ito dapat yung ginagawa, hindi ito yung wastong paraan ng pag-ayuno ng penitensya. Ang kanilang nais ay mas magdasal, dagdagan yung reflection. Ayan. So, Desisyon na tama. yan ho iba-ibang pamamaraan ano, ng ating mga kababayan. Skip the scroll and stream. Ako po kasi, tayo lumaki dyan sa may San Nicolas, sa siyudad San Fernando. Totoo at magdesisyon na tama. Malapit lang sa Kutud, ano, nung bata ako, gaya ng binabanggit ko yan, si Tatang Ruben Enahe. Pagka alas 3 na ng hapon, dun sa bahay namin, maririnig mo yung hiyawan ng mga nanonood dun sa papako, kada pukpok, ano, nung martilyo. So for this year, ano, sila pa rin po yung gaganap doon sa papel ng o doon sa role ano bilang Kristo diyan ho sa iba't ibang Lenten rites o yung papako sa mga kanilang barangay sa San Juan, sa Santa Lucia at diyan ho sa may San Pedro Kutud. Balitang magkatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Samantala kaugnay ho niyan, meron hong nakahandang rerouting plan ano para sa traffic. Ito hong si POSCO, yung ating LGU at kabilang ho dyan yung paggamit ng Mega Dike bilang alternatibong ruta. At magdesisyon na tama. Inaasahan naman na posibleng bumaba yung bilang ng mga deboto at mga turistang daragsa sa iba't ibang Lenten rites sa syudad ng San Fernando dahil na rin ho sa mataas na presyo ng gasolina. And ito ho mga kabalen, alam niyo ho ba na mahigpit umanong binabantayan ang kalusugan ng mga gaganap na Kristo, itong mga magpapapako sa krus, ano? At lalo na karamihan po sa kanila ay may mga edad na rin. Ayon ho kay City Tourism and Investment Promotions Officer Ching Pangilinan, sa kabila ng panganib at sakripisyo, nananatiling matibay ang panata ng mga deboto. Balitang magkatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamit. Samantala, paalala ho sa mga dadalo sa Lenten rides dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, mahigpit pong ipinagbabawal ang pagdadala ng mga mapanganib na gamit, ano, mga illegal na substances, explosives, alak at malalaking luggages sa lugar ho ng mga aktibidad, ano. Panawagan din ho ng mga opisyales panatilihin ang disiplina at kaligtasan ngayong Holy Week. Kasama si Justin, design ito na itong makibalitang makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Alam ho ninyo mga kabalen, totoo yan, ano? Itong sinasabi ng San Fernando LGU na posibleng bumaba nga talaga yung bilang ng mga deboto turista na dadalo dito ho sa iba't ibang Lenten rites sa Pampanga, partikular sa syudad ng San Fernando. 26 news stream, kasama si Justin, design ito na Dahil na rin ho syempre sa mahal na presyo ng krudo.
Skip the scrolling stream at every through Ito nga, yung bisita iglesia, no? Gusto nating malaman, mga kabalen, paano ho ninyo, mga karehiyon, paano ninyo gugunitain yung inyong, o yung paano nyo isasagawa yung bisita iglesia ngayong meron ho tayong kinaharap na krisis sa langis. kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam. Yan, pwede ho kayong makibahagi sa ating kwentuhan. I-comment lamang ang inyong sagot sa ating katanungan at babasahin yan ni Kuyang Justin maya-maya lamang. Balita makatotoanan, balita mapagkakatiwalaan. Tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Ito naman, balita ni Raymond Tasoy. Dalawang Korean fugitives ang arestado ho dito sa Lalawigan, Pampanga. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto. Opo mga kabalen, naaresto ho ng pinagsanib na puwersa ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG at ng Bureau of Immigration o BI ang dalawang Korean fugitive sa isinagawang operasyon sa Clark Freeport Zone sa Angeles City, Pampanga nito pong March 25. Natama mato desisyon, natama. Batay ho sa ulat ay merong arrest warrants mula ho sa South Korea ang dalawang dayuhan na may kaugnayan sa illegal gambling at fraud. Kinilala ho ang mga naarestong suspect na sina alias Lee, 45 years old, at Hong, 33 years old, kapwa Koreano na kasalukuyang naninirahan dito po sa Angeles City. Ayon ho sa BI, sangkot si Lee sa pagpapatakbo ng isang online gambling website noong 2023 kung saan tumanggap siya ng bilyong halaga ng Korean won mula sa mga mananaya at kumita ng malaking halaga mula sa iligal na operasyon. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon, tama magdesisyon. May inilabas na arrest warrant laban sa kanya ang korte sa South Korea at isinailalim din siya sa Interpol Red Notice. Desisyon, natama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon, natama mato desisyon, natama. Samantala, iniuugnay naman ho si Hong sa umano'y online betting scam na nagsimula noong 2024 kung saan ginamit niya ang social media upang manghikayat ng mga biktima sa peking investment scheme. Tinatayang hindi bababa sa 15 katao ang naloko at nawalan ng kabuang 300 million Korean won. Lumalabas din na overstaying na itong itong si Hong sa bansa matapos mag-expire ang kanyang temporary visitor status. Pagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Yan ho mga kabalen ang latest kaugnay nitong operasyon ng Bureau of Immigration dito ho sa may syudad ng Angeles sa Pampanga. Itong dalawang pugante, Koreano, Korean national, na may mga kaso pala dyan sa South Korea ang naaresto na. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Pagbati sa ating kaibigan Cesar Montana, isang masugid na tagapanood ng ating programa. Maraming salamat sa iyong pagsuporta dito sa Newsstream.
katotohanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Bigyang daan naman natin itong public service announcement mula ho sa Pampanga State University. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magpasisi. Ito ho mga kabalen, lalo na sa mga mag-aaral o yung mga merong transaksyon dyan sa Pampanga State University, magkakaroon ho ng pansamantalang pagkaantala o yung temporary downtime o nagkaroon ng temporary downtime ito hong ilang online services ng Pampanga State University ngayong pong araw ng Lunes. Bahagi po ito ng paglipat ng kanilang domain mula ho sa dovsu.edu.ph patungong pampangastateu.edu.ph. Ayon ho sa pamunuan ng universidad, posibleng makaranas ng aberya ang mga gumagamit ho ng kanilang online platforms tulad ho ng SMS, PMAPS, at yung student at faculty portals. Gayon na rin yung Google Workspace habang isinasagawa ho yung naturang migration. Nilinaw naman ng universidad na wala hong mawawalang data sa proseso ng paglipat ng system at pansamantala lamang ang magiging pagkaantala ng nasabing serbisyo. Balitang makatotohanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may Humihingi rin ho ng paumanhin ang pamunuan ng Pampanga State University sa anumang abalang maaring maranasan ng mga estudyante, guro at kawani at nagpapasalamat sa kanilang pag-unawa habang isinasagawa ang hakbang tungo ho sa mas maayos na digital service. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Pagbati sa pamilya Castro ng San Jose, San Simon, Pampanga. Sa aking kaibigan, George Kim Castro, ayan. At kay Tita Felds, ayan. May sabi, kailan daw ako papasyal? Ay, wag ko kayong mag-alala. Malapit na. Para makikain daw eh. Parang masayang magbisikleta patungo doon, Balitang makatotohanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Ito ho mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Dito tayo sa Central Luzon ay aabot ho sa mahigit 13,000 pulis. Oo, ang ide-deploy ng Philippine National Police o ng PNP. Diyan ho sa yung Police Regional Office 3 bilang paghahanda po upang tiyakin ang seguridad ngayon pong Semana Santa 2026. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Naka full alert status na ang Police Regional Office 3 o PRO3 simula po ngayong Lunes, March 30 bilang paghahanda sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero at deboto para gunitain ang Semana Santa sa ating rehiyon. Kasabay ho nito, pinalawak din ng pulisya ang deployment ng kanilang puwersa mula sa unang planong 2,000 na tauhan. Itinaas ito sa mahigit 13,000 personnel upang mas mapalakas ang seguridad sa Central Luzon mula ho March 29 o kahapon sinimulan hanggang April 5, 2026. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Binubuo po itong kabuang deployment ng halos 9,000 na pulis, mahigit 1,000 augmentation forces at tinatayang 3,500 force multipliers at volunteers na tutulong ho sa pagpapanatili ng kaayusan sa mga pangunahing lugar na dinarayo ng publiko. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Ayon pa ho sa Police Regional Office 3, mas paigtingin ang police visibility sa pamamagitan ng dagdag na foot at mobile patrols habang magtatalaga naman ng Police Assistance Desk sa mga simbahan,
transport terminals, pangunahing lansangan at iba pang convergence areas. Magde-deploy din ng road safety marshals upang tumulong sa daloy ng trapiko at pag-alalay sa mga motorista ang PRO3. Magsasagawa rin umano sila ng serye ng inspeksyon at regional staff sa mga deployment sites upang tiyakin ang kahandaan at mabilis na pagtugon sa mga ng mga tauhan sa anumang insidente, lalo na ho sa kasagsagan ng mga religious activities. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kabalen, ibinahagi po ni Fernando Mamangon ang kanyang 30 taong debosyon ng pagpapapako sa krus sa atin hong kasamang si Aisel Fernando. Pakinggan ho natin ang kanyang kwento. Narito po ang kanyang pahayag. Bali po itang pamag-sana po yan. Yung pengarik may paralyzer, magpinitensya. Ngayon po itang pamagkain na ngayon may paralyzer. Ako po mag-transfer kitang continue po kitang pamagpinitensya po. Opo, sinundukin. Kung na po niya may kapamilya na po, tapos gana ako tang pagsubok, wala mo tang tatagal bien. Kasi po itang anak ko, may ka tigsaya po. Dati tigdang ako ng tibatib o nila po linwal data. Ngayon po, may hospital ya. Tigsabihan akong doktor. Kaya pasalila pong panulukan ako. Tapos panulungan tayo ko balo na yung klaseng panulong. Anya po nga sa ligay tayo kaya ng Angeles. Kaya na akong doktor na niya panulong po niya ako. Pag ibalo niya na po kita ang doktor kaya pasali. Anya po kabinet, bigyan ka ng doktor. Doktor pwede po mangutang. Nanya po siya panulong kamal na pa po kita ang doktor. Ano pong panulong yung nadwa yung bagay. Yung anak po yung sakit. Kasabi na po ito, papagpirma na ako yung doktor. Dok, nung pumakanya po, nung papagpirma nyo ka, nung talagang po ka na, kuya ka na ako. Kaya ako po dapat magpirma. Kasi po, pati may pirma, balang pete, kaya mga na ako. Ngayon po niya kasabi ko kanita, muntap kita alam na yung pwede pong dagdagang panata ako, dagdagan ko. Yung pwede pong papakutin ko. O ito po, nga po kitang minas time na may kaya nga ito. Kaya ito po, may isat pa papako. Naitanyad ko kayong babo, binyan niya po. So, kumusta po niya nakita? Hanggang yan po, ito po, di pamilya niya po. Pamilya niya po. Dati po, sir, ako bababa ko. Bali po itang... Skip the scrolling stream at every 36 news. Yan ho mga kabalen, si Fernando Mamangon, isa ho sa mga nagpapapako sa cruise dito ho sa may syudad ng San Fernando. Diyan ho sa may Barangay Santa Lucia, Ayan, siya ho'y gumaganap na Kristo at siya ho'y edad 55 na. Dasal natin ang kaligtasan ng kanyang pangangatawan. Balitang matatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama,
Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at matesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen sa ibang balita. Isang isang kotse ho ang nagliyab sa Mabalacat City matapos hong sumalpok sa isang truck. Na tama. Nangyari ho yung insidente mga kabalen, ito hong nagliyab ang kotse sa kahabaan ng MacArthur Highway, Barangay Tabun, Mabalacat City, Pampanga, bandang alas 11 ho ng gabi nitong March 29. Ayon ho kay Kagawad, o kagabi lang yan, alas 11 ng gabi kagabi. Ayon ho kay Kagawad Glenn Gueco, matulin ang takbo ng sasakyan bago ito bumangga sa truck na nasa unahan. Ilang minuto pa matapos ang banggaan ay sumabog at agad na nagliyab ang nasabing kotse. Agad naman hong rumisponde ito hong Bureau of Fire Protection at PNP Mabalacat upang apulahin ang sunog. Samantala, ligtas ho ang sakay ng parehong sasakyan at sinama ho ng mga otoridad para ho sa pagpapatuloy ng nasabing investigasyon. Makyala matuto at matesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matutesisyon na tama. Pagbati kay Yoyoy Manalo, maraming salamat sa iyong pagtutok. Happy viewing din kay Kuyang Cesar Montana, nakatutok sa ating programa. Ito si Noel Cleofe, sabi niya, Kuya Justin Dizon, maraming salamat po sa Grumpy Joe Pampanga, sabi ni Kuya Jimuel Manalo. Sa April 6, uwi na sa Pilipinas by next Monday pa. Meron bang pasalubong si Kuyang Jimuel? Ayan, maraming salamat, Grumpy Joe Pampanga. Kabalen, magpapaalam na po si Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga nakipagkwentuhan at nakibalita, nakialam dito ho sa ating mga kaganapan sa rehiyon, Gitnang Luzon. I-follow lamang itong CLTV 36 News sa Facebook, ganyan din sa ating YouTube upang maging updated sa iba't ibang mga kaganapan dito ho sa Central Luzon. Muli ho sa ngalan ng mga balitang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon, ito po ang News Stream. Maraming salamat po. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matutesisyon na